kumain. With, yan, kilawin. Diba? Kain tayo, kain na naman. Madali ba? Tada! Uy. Chismoso ka. Chismoso ka dong. Initin natin yung ano. Yung? Ito. Paborito mo. Sige. Bahaw. Hindi ba naubos ang bahaw? Makain ka? to? Ano ulit? Itong Dakos? balls? Iwan. Yung dakos, hindi ba manghang? Hindi. Kala mo kayo lagi na inak hindi. Kailangan siya sa lakos. Ako na. Hindi ba ito? Bismillah. May isa pa. Kailangan siya sa lakos mo. Bismillah. Hagod ko man doon. Kumakain eh. Kailangan mo siya. May dalawa pa, yung dalawa. Tatlo yan. Maliit yan, malaki doon. Ito sa akin. No? Gusto na. Uy. Gusto na. Nang huy-huy ka man dong. Di ba natin anghang? Ito hindi naman hang. Pinapakain, ayaw kumain kaya mamulot lang. Nirelax niya kay Halang. Hindi kasi mapapansin ng mga magulang niya ng anghang. Tapos kasi nahilig sila sa anghang. Masasanay ka din sa anghang yung. Antok na ox. Dong, say hi. Hello. Hello, hello. Gusto niya pa kumain. Kismusong dako ka ba? Kasman, ha?
Wala ang batang maliit. Gusto mo? Mm. Sa'yo na yan, hindi na yata yan ang Wala. Ano tinitingnan mo? mangga ba to? Mangga ba to? Aywan. Yung kakalabas lang siguro sa ano, bulak. Tapos hinog ka agad. Mahahaba na pala ng kuko ko. Hinog ka. High school ako ba? Mas mahaba pa dito. Hindi ako mahaba ng kuko. Ang gawa kasi model ng high school ako. Kaya mga balit. Hindi. Ahos ba? Yun sabi ni Lola ko. Hindi ko ayaw kung mahaba ng kuko. Tapos yung nilalaba ko pa nga eh. Tapos maglaba pa. Tapos yung paghuhugas din ng plato, nakakaganda din ng kuko. Mga balit. Kakapoy mong gud mga alok, wa nag-isip ng balit. Ganun yan ka magkalot. Ganun lang oh. Nagtira ka ba talaga? Ano pa ba? Pinay ka ba? May buto talaga to ng sili ba? May buto talaga sa ng sili. Ano? May buto ng sili. Kaya mo yan. Hindi ito masyado maanghang. Sayang pagkain pa. No? Ano ko na? Nabusog ko siya noon. Marami naman yung kain. Ang dami pa oh. Halo-halo. Kawawa naman, maanghang siguro ang dakos. Kaninang tanghali, yun din inulam, di ba? Pero konti ang nilagay ko. Yan, marami. Mm. Yun na kasi isang magic ang pinapalagay ni Kabayo sa akin. Hindi niya iniisip ang apo niya. Meron pang ganito doon sa ano? So, meron. Magbili ka. Nabasa. Ikaw. Ang ganda mo. Ayaw mo dito sa akin, paalam ka. Nandiyan pa man sa bakla. Tapos ganapin ako. Paalam ka sa bakla.
Pagod ng kamo. Sabi ni bakla, nakatapos naman kumain. Tingnan mo din sa ref kung meron pa ba dyan. Kapag wala na, di wala. Ay parang wala na nga, be. Ano ba talaga? Chiller freezer. Sa ref, chiller. Nakita ka? Pila ba ito? 100 plus. Bala ako rin. Dalawa. Tatlo. 100 plus ito kayo. Na adan. Adan, be. Just utso. Pero try mo lang. Tahin. Last one. Tanggalin ko lang yung sili. Kasi ayoko naman sobrang anghang. Kumakain ako ng maanghang pero huwag yung sobra-sobra. Ito lang yung sili. Oh. Buo-buo. May mga buto pa. Hindi nagsabi. Nagsabi ako na baka close to adan as utso. Hindi ka nakikinig. Ano sabi baka?